Good morning po. Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Yan, pasensya na po at ngayon lang po kami nakapag vlog. For today's vlog, kami po ay maghuhukay ng saging. Tatanim po namin dito sa tabi ng dragon fruit po namin, yung may bakanting lupa. Eh, sayang naman po kasi at hindi po na gagamit yung lupa. Kaya tataniman na lang po namin ng saging na saba. Dito rin po kami kukuha ng aming itatanim sa bukid din po namin. Yan, kasama natin ang team DFL. Si Auntie Ligaya, guys, may labnat rin. Auntie Ligaya, ito si Auntie Ligaya. Si Auntie Pasing pala. Sabi Auntie Pasing, ay Auntie Ligaya, mamaya ako natin. Yan, sa Auntie Pasing, guys, may lagnat din. Yan, let's go, guys. Let's go po. Akin na yung bag na bababasa yung likod. Sabi mo, ayaw mo ng pink. Sabi mo naman yung pink. Doon madami. Tapos maano nyo dito yung ulo. Ako. Dapay blade. Ayan o. Ilan yan? Anong pa? Pwede na itanim yung ganyan. Antay kalaet. Hindi naman nakagat yung dito. Madali lang naman mabuhayan basta makuha mo yung ano niya. Laman-laman niya. Naku, hindi makaikapos pa ba? Nakadaming langgam. Uy, marami yung gamboy. Kaganda kasi ng paga ni DJ. Ay! Na maputal mo. Dapat makuha mo yung ano niya. Dalawang basit na binulog. Ito yung ulo. Ay, nakanti pa sa'yo. Yung laman niya. Daming langgam. Daming langgam. Pwede mo putulin mo na ito? Huwag mong isagad eh. Hey! Alinta! Wala mo sa atin dito. Hindi ka natakot? Buhin muna natin, guys. Hindi. Sayang kasi yung nakita ko. Ano niya? Nagatindang ano. Saba. Kanya susan. Natabas ni Anod yung tanim ko ano dito. Katano. Yung ano ko, yung aritondan, parang may sakit. Namamatay. Malnourished. Dito may nilibing kaming ano dito eh. Kalabaw. Bulok ka sana. Kahit masugot mo yung ibang kanya. Kahit makuha. Basta may laman siya, ante, no? Oo. Blade. Nako. Knockout na. Baka yung ginamit. Pag ganun niya, oh. Yung mga dati pang blade yan. May blade. Tingin? Kala naman lang. Kasi hindi nila inaano. Wala pa naman akong dalang ano. Tubig, yung tubig. Tubig. Tubig, nahimatay na. Kasi din kung pisain mo na dyan ang tiyo. Hangat itong kunya. Ito. Binilagay dyan sa puno yung blade. Ito, antay. Ano yun?
Salamat. Iyasan mo pa. Diyan mo lang sa ano. Dito, kung nung magiging sinit ako ko. Magbunga yan lahat, de. Kaingin na. Kaingin. May kaingin na tayo. Ba't yung langgam 1-0. Yan o. Dahil yung langgam kasi. Dapat nagkuha kayong gloves. Ganda guys ng pala ni Gigi. Pakita mo nga dito. Mag-play out. Play away ah. Bungi sa gitna. Parang si ngipin ng Tiligaya man yun. Yung pala ni Gigi. Mabutat ang tukit sa butak. Kaninong ano yun pala? Ito. Kay Kuya Ulan. Ano ang hawakan niyo po. Baka daman ko. Oh, andito pala si Basa ah. Hindi ka magpasok? Ay, Sabado pala. Wala nang gaman. Oy, may pala pa dito. Lima na lang pala itong baboy. Lagay na yung isa ng black hair. Ito guys, so may bunga na naman eh. Pag saba kasi maraming pwedeng gawin. Maraming pwedeng luto. Ang galing mo natin to. Healthy and clean. Inay. Balig ako. May na-blade ang kamay guys. Lais dito ka lang. Tanggal Oo, ang, yung uu ko. tanggal ang kuko. Challenge nga daw, Billy. Oo. Hindi daw yan uok, diba? Di ba uok yan? Kita ko sa'yo. Parang Pero parang yun, baka-bata ka yan. Baby. Ito oh. Nabiyak ng... Doon na pala. Saan kunin may isang pala doon sa unang ano, kulungan? Ayun na ay. Ba pa yan? May isa pa doon. Yung paloob. Mahirap yun ay. 3-0. Tatlo na guys. Kahit maka-20 lang tayo. Oo, magkasisa. Ayun oh, sa likod. Ng kulungan ng baboy. Yan din na doon. Kulong ng baboy. O, tas may dalawa pa doon oh. Diyan lang kasi nila nilalagay oh, pag nagkatay ng baboy. Man, may nadali ang Yun, kamay. nakasay rin ako. Nakatay ang daliri ni Kuya Baby. Ulit ko. Hindi sa lubang. Dito pa ang tayo. Tara kami natin. Ano ulam mo? Karne ba? Saganak sa karne yan ah. Nagkatay ka ng baboy ah. Na maglaban tong pala ni Maymay. Madipit. Maglaban guys. Makautot ka ba ganyan? Kakahila mo. Yun. Nadali rin. Yun o, 4 na o. Tanggalin natin yung ano niya. Tanggalin natin yung baboy. Ayo ay? Diyan yung kanya, pamayot. Laman? Andito yung Puti. parapat. Ito na nga yung bulok. Malaki
naman to. Kaya nga parang malaki na yan. Para malaki na agad. Asan ba ito ni mula ga? Kaya nga. Yung nandun sana sa... Yung nakita ko sa sigsag na yung mga Doon sa bahay ganyan. ninyo noong. Doon sa kadami-dami yun noong. Kadami yun eh. Pinatinda nila. Lain mo dyan ante. Hindi magalaw. Doon sa babae. Huwag na, naroon. Huwag na yun para magbunga na dito. Wala nang iba. Tatagal pa yan. Oh, sige na. Oo, matagal yan. Matagal pa na magbunga. Nasimulan nyo na nga. Layasan nyo pa. Na-stress na siya sa inyo. Nagalaw-galaw nyo na. Kahit anong kanyan, magbunga. Nakuha din. Next. Kaya mo na ilagay lag. Diyan na lang. Sa dulod ay. Mabigat yan doon. Kalaki ng palay ng malaki na. Di ba ang gawin nila? Yung ganyan lang. Pinuputol lang ganyan kaba oh. Turdan yan. Oh. Saba? Ay, oo, iba yung kulay yun. Saba ito? Ay, kwanta, turdan? Saan? May ahas dyan? Saan? Hindi. Dapat sana ito, maglinitan nila. Dito ako may nakita ng ano eh. Ng gapang. Payat. Ayan, ge! Ganito ka lang makita ang biglat. Ano pang kalating ko na yung ahas kalabaw. Ito kahaba. Na itim. Makulimlim ang panahon. Ang ganda ng palay eh. Kasya na yan. May tayo na rin yun. Oh. Hindi pa labas na. Parang kailan lang tinanim eh. Ulag. Alag. Ang ating cameraman. Ang ating camera girl. Ligaya. Wala na kayong mga ulo. Di ba guys? Magpala din si Pwede Peng. panutin yan. Naangat na. Oo, namatay na. Hindi na po kayo makita. Hindi ito may screen. Dito sa pula, malapad. Ta? May screen. Dala pa, ayan. Ta? Hindi, sa kwan mo. Saan? Ayan, sa harap mo. Ta? Ayan, yung malaki. Oo. Hmm? Ay, putik. Pwede na yan itong Pabuan. Hala, Hindi, yung saging yung naputol. Kailan pa naman yan? Nakabaso na. Guys! Kay Junjun yan. Ito nga, te. Hindi, paano yung laman niya? Si Itil pa. Lalaki yan. No. Ang basura. Oh, Palagay nga din lang. Sira na yung hiniram nilang pala, guys. Ala! Nakabaso. Guys, nakabaso kami. palitan lang yata. Oo. kanila. Ah, Gigi. Kaya lang nag-lace na. Talaga. Ito sira namin. Wala na ka. Balitan mo yan. Hindi pa naman to sa amin. Balitan ko yan lang ito. Pangit-pangit na rin. Sabi siguro ni. Sabi, rabi-rabi eh. Pinirisa ba naman eh? Akala ko natanggal mo na yung ano eh. Saging. Akala ko ayun yung naputo. Yung saya. Oo. Yun o. Yung isa pa. Nakuha ka rin. Kaliit-liit na sira ang pala sa'yo. Patingin yung isang battery. At tinitis kwari tundan. Oh, yun ang laki oh. Oh. Bukas yan may bunga na. Pagkatanim.
Maglipat muna tayo. Nay, Butas pa tayo. magbutas muna tayo guys. Yan guys, Guys, ano magbubutas muna tayo kasi ayun na naman yung ulan. Baka abutan kami. Ang dilim. Maghukay pala. Magbutas. Maghukay ng... Pagtaniman. Surot mali brown eh. Baka daw pa na. Ilan lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Yung ba doon, no? 8, Saan? Yun. Siyam. 9. Ano? Pwede? Diyan na nga. Gawin na naming sagingan to. Gawin na naming sagingan. Buti ang saging hindi alagain. Pagtanim, iwanan mo na lang dyan. Antayin mo na lang na magbunga. Hindi kailangan isprehan. Pag may nakita tayo sa sigsag nung tinda na ganyan, magbili tayo. Tapos Ginagawa nilang daanan dito eh. Dito mo kaya ilagay. Tapos bakuran na natin, no? Ginagawa na lang kasi nilang daanan to eh. Hindi naman to daanan. Itong dragon fruit namin dito, hindi na alagaan. Marami pang walang tanim. Siguro itong mga poste na to, gagawin na lang namin bakod. Pang poste. Tapos, ikutan na lang namin ng alambre dyan. Maipit yung kamay mo dyan, oh. Maipit yan. Mahirap yung kasi Teka. Masyadong malapit na yan. Wala. Sa bagay, daanan naman nila mamaya. Aba talaga. Tayong gulok mo nga tita. Ha? Gulok. Magdaanan naman Dapat pag nataniman to, na. Hindi, yarang natin yun oh. Hindi nga pang Ay, nadalo sa... mabakuran na dapat natin. Pag nataniman. Nagkakagulo. Pupunayin namin guys to ng sagingan. Oo, basta Siguro yung dragon fruit, okay na siguro tayo dyan. Ito ano Hindi, yung pa natin? may mga buto tayo doon. Pwede nating lagyan ng damara dyan. No? Para Ito? paggapangan niya. Yung mga walang tanim na Marami dragon tayong fruit. buto doon, ante. Buto ng galing Cagayan. Shoutout po kay Tatang. Yan. thank you po sa mga buto-buto. Meron pa tayong doon, mais. Wala kayo may kabilan. Tanggalin niyo yung ibang dahon. Ate, pero masaglit ng mo. Alay, lawakan mo rin kasi eh. Oh, 10 DFL lang pwede makuha dito ng saging ha. Alright, hindi na ako bibili ng saba. Hindi pwede kumuha ng iba dito. Bawal, trespassing. Kasi na yung butas niya, oh. May pahinugin na sa bado, no? Antabayanan nyo yun. Lagyan mo Ayan, DFL. Ayan nante oh. Yan oh. Guys, ito naman yung aking tanim. At tanim namin ng tiligaya. Tama na po ba dito? Oo. Pantay mo dyan sa Layo mo pa Ganun, kunti. Baka daw mag-anak. Dito? Mag-anak-anak pa yan pala. Yan, te. Maghalik-halikan na. Tama nante. Oo, at maliit yan, oh. Mahal kasi ang saba dito eh. Magkano ba ang saba, Kuya Billy? Yung bumili ka. 35 isang kilo ata. 35 isang kilo? Ah. Per kilo, hindi siya per peraso, no? 35 ang kilo guys ng saba. Oh, yan, pangatlo na. Pagod yan. Gutom na daw, guys. Ako rin, guys. Ako nante. Sige, isang lalaki ba naman eh. Bangking. Ha? Lipang type. Si Kuya Ulan kasi busy. Nasa klubo siya. Ayan na si Kono. Nagluluto daw ng Yun ang kanyang pantay-pantay. ulam. Hindi man dito ipantay ubas sa dito. Mandi, Hindi ito. mo magpantay yan. Magkalat lang din yung kanyan, bunga.
Tandaan mo yung tanim mo, di. Baka hindi mabuhay. Parang yung tanim mo dun, Gio, sa may hayan. Yung sa akin matagal na buhay yun. Nabuhay doon. Bakit? Wala nga rin. Tagal ko lang nabuhay. Naliliman o. Dapat naarawan siya, ante na. Pwede na. Punuin natin ng sabato. Magkanbas tayo Baka ng... dito pa tayo magyaman sa sabang sa palay. Kaya nga eh. Palay, mura lang eh. Mura na kasi ang mura ang palay. Kikita pang pang. Kailangan natin ng ibang pagkakakitaan. Baka nyo guys yung pag-harvest namin ng saba. Isang taon lang ito, magbunga na. Ay, katagal na ngayon, auntie, oh. Yun ang tag-araw lang yan. Oo. Dati dragon fruit lang gina sa display namin sa bahay. Ngayon, baka pati saba na rin. Pero dito ako malaki. Dito ba? Mabait eh. Ano, okay pa? Tubig? Water break? Binibilisan niya at nagugutom na. Ba't di ka nag-aganay? Kain. O itong talong. Ulam namin at sa itlog. Everyday itlog. Pero may kasama naman yung itlog. Itlog, tosino. May itlog, talong, prito. Baka pati sa panangalian. Itlog, isda. Ginisang ano. May pagparanghalian guys, doon na kami sa bahay talaga. Bakit ano pa ba Itong muna ito. Yan tanto pang luot. Kuray, nag-spray na pang luot. Sabi ni Papa, espera niya. Gaulan mo daw kasi. Pagalitan mo yung kapatid Bontay. Pagtudo nga niya. Pag-araw ah. Init. Lagi kami nagulambot na. Pero ngayon tubig yan. Dati naman kasing ginataniman ko. Oh, pwede na. Katakli mo ni. Katakli. Bagi. Kana. Tapan na. Abutan mo. Tama na yan oh. Kalang taba-taba yan. Nagain na tumban. Di mo bagyuhin yan kay maliit pa. Hindi man matumba. Ano pala ito? Dakil bagi na ata ngayon. Narabrabaw ito na ipisok mo. Pagod. Siguro guys, mga ilang puno daw? Yan. Dagdagan. Isang guhit lang yung mataniman. Isang diretsuhan lang yung mataniman namin. Maghanap pa kami ng ano. May hingan ng saba. Mga saba. Maraming supling dun, kaya lang yung ano eh, yung ano, karitondan. Ano kasi iyon? Hindi ko siya to. Pag aritundan kasi hindi mo maluto ng ano. Kapag tinubawasan, hindi nakasalpak. Kasalpa. Diyan na. Nagalan yung daan yan. Para magsikling agad. Ito kasi guys, ginagawa nilang daanan. Ito oh, pansin nyo yan, may daan na siya. Tapos yung mga nakatayong poste, pinagtatanggal nila para makadaan lang sila. Yung poste ng dragon fruit. Yan. Hindi, alam mo, ito kasi talaga yung daan nila sa kabila. Kaya lang nasisira kasi gawa nung ano, ng ano ba yun? Traktura, yung malalaking, yung mga harvester, yung lalaki ng gulong. Ito oh. Dapat yung mga dumadaan dyan ng ano, nag-harvester, maglagay sila dyan ng buhangin. Ito talaga yung daan. Oh, ito oh. Yan. Kaya lang nangyayari dito na sila dumadaan.
Kaya tataniman na namin, tsaka babakuran. Okay, yung malaki. Bawa tayo, Je. Ay, dami Sakyan daw yan eh, ganito. Lalo pag mabigat ka, magbaon agad. Hindi nga magbaon. Sumagaan ka pa niya. Si Auntie Ligaya pa akyatin mo. Tignan natin kung magbaon. Mano mo yung bakal dyan, Teo? Baka nakaano lang eh. Hindi man lang maglubog. Yung pala. Sakyan mo. Kung maglubog. Nakuha rin, Te. Dito malambot ba? Ano ko makukulang pa. Dito, walang abo-abono. Kaya ano. Pag tinanim mo, Hindi nga siya ano, alagain. Bantayan mo yung mga kalabaw. Paminsan-minsan. ulan lang naman nagpapastol dito. Yun. Pasok. Sakto. Patabingi tita. Walang kasi malambot yung ano. Lupa. Nabandog ato yung tagapala ni guys. Maganak kayo, may saging din yung mga anak na. Saan yung panyo mo, ante? Punasan mo nga rin yung pawis ko. Wala kang panyaw. Punasan mo daw yung pasyente. Tanggalin mo yung panty mo, auntie, pamula. Ganun daw o, yung katulad sa kanila o. Biro lang kita eh. Ito, pwede to. Hindi tayo magkain. Ba't na yung pinitas mo isa? Saan? Diyan na tayo magdaan. Ay, pinya. Ang pinya, ewan kung ano ba yan. Hindi na nagdaan. Anong naadas mo, De? Ayan o. Oh, di ba? Adas-adas ng gulay. Oh, ito na guys yung ano, yung tanim namin nung nakaraan. Tag-ulan, tag-araw ba yan? Oo. Tignan mo, mayroong bunga na sila. Ay, mayroon na silang supling. Ang galing. Guys, nagpakahirap tayo sa palayan guys. Ang dami palang igi dito, oh. Sa fish pond. Puro igi, oh. Maano pa to? Mataba. Kuha tayo, mamaya. Tapos iburidibod, no? May kamuti dun, oh. Ito, dami, oh. Ay, ante, may takboy doon. Ito yung mahal, ante. Ano ulam nyo, guys? Hindi na madali na nga yung ulan eh. Gutom na daw kayo. Si Kuya Billy, gutom na. Sadam pa ng bread doon. Hindi yung mga dati pang blade doon. Sa dami, 3 yata. Sarap na ulam nito yung ulam guys, oh. Kinatay niya yung baboy ng kahapon. Gusto niya? Sabi mo kaya, galing na tayo. Bakit? Naka-overall. Overall na rin.